Huli ka, Balbon! Aragoy! Maluoy ka! Ano ko mga kabisyo, isa pong napakagandang gabi sa'yo. Sana naman ay nasa maayos kang kalagayan board sa iyong pagmamaneho. At maraming salamat dahil dala-dala mo ang 90.7 Love Radio. Saan ka man mapunta. At sa mga pasahero mo, isa pong napakagandang gabi sa inyo. Inorasyonan ko na kayo. Magiging maayos na ang lahat ng pakiramdam nyo. Oo. Alam nyo kung orasyon para saan yon? Tang, para saan na orasyon yun, Tang? Ay, para sa mga natatae. Okay, mga kabisya, ito, wag na natin patagalin to. Eto na. Tang, pag-usapan na natin to. Sa presinto na uwi ang party ng dalawang customer ng isang bar sa Maynila. Oh no! Ayon sa report, hindi kasi binayaran ng mga sospek ang kanilang bill. Na alam nyo kung umabot saan? Magkano? Umabot sa 84,000! Wow! Pasampa-pasa na sa barko ang lalaki sa July 12 si Kuya. Parang dispedida niya sana, ngunit wala pala siyang pera. No. Tang, logican na natin to. Ay, sige. Huwag po nang patagalin. Ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan! Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Ito yung gusto ng mga manong driver natin kasi may aral na mapupulot O, kailangan pa bang i-memorize yan? Makinig na. Lakasan ng volume. Boards. Ito ang basic na kaistupiduhan nating mga tao. Oh, no! Real talk na to, ha? Lulunurin natin ang ating mga sarili sa alak. Diba? Oh, kaya ano nangyayari? Dahil sa alak, ang tao ay napapahamak. Oh no! Diba? Kaya maraming nagbabarko ang walang ipon dahil abusado din But hindi ko hindi ko po nilalahat, pero marami po talaga sa mga seaman o mga marino ang walang plano. Yung bago sumampa, gagastos na kaagad. Kagaya nito, nagpadispedida pa. Diba? Tapos, pag uwi, ganun din. Tatawagin yung mga kakilala, Brad, kita tayo, kakababa ko lang, kung bahala, sky's the limit! Ang bihira naman, Mga kabisyo, ito po, logika natin. Ang pag-inom po ng mga seaman o mga marinero, bago sumampa o pagdating mula sa barko, ay karaniwang ginagawa po bilang pang-relax at stress relief mula po sa kanilang demanding na trabaho. Ito rin po ay nagiging paraan ng social bonding at celebration dahil sa limitadong libangan sa barko. Bukod po dito, ang pag-inom po ay bahagi na ng kultura natin at pakikisama na mahalaga bilang pakikisama sa isang grupo. Kaso nga lang po ang problema, naaabuso Nasusobrahan Tang, ano sa tingin mo? Bakit nangyari yon yung padispedida ng seaman na hindi nakabayad? Ay, sa tingin ko, baka nagpasikat, nag-table ng chicks. Akala nila mura. O, ayun. Ang nangyari, yung ladies drink, 10K siguro isa. Simple nga. Hindi, ganito yon. Ang posible, baka nag-table lang. Hindi ko sinasabi ito nangyari Posible lang, wild guess lang. Baka nag-table ng chicks. Tapos, ng ng ladies drink. O, ay ladies drink. O, 10,000 isa. Kasi first class No. Yan kasi! Magtarong na kamo! Diba? Always!
memorize. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!